Yummy, yummy. Umuulan. My God, umulan na. Lakas. Oh, bigla. My God. Umulan siya, guys. It's already 12:05 in noon time. Ayan. Ayan na. Luto na yung aming pagkain. Let's eat. Yes. Diba? Ang sarap niyan, guys. Wow. Masarap, guys. My God. Bigla. Biglang umulan. Yan, oh. My God. Ano naman yan? Kanina, ang ganda-ganda ng araw. So, kakain na tayo, guys, ng linguine. Tatawagin ko na yung mga sakop ko para kumain na nito. Ayan. And my crab. Ayan. Tapos na siya.